Nananawagan si Senator Bam Aquino kay former Representative Zaldico na bumalik sa Pilipinas, formal na manumpa at isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa umano'y katiwalian sa flood control projects at kontrobersyal na budget insertions. Sa kanyang panawagan, sinabi rin ni Aquino na sinusuportahan niya ang mga panawagan ng simbahan at iba pang grupo na harapin ng dating kongresista ang batas. Kamakailan, nag-post si Zaldico ng 3 video kung saan pinangalanan niya sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating House Speaker Martin Romualdez. Aniya, tumanggap umano sila ng kickback mula sa 100 billion peso insertion sa 2025 budget. Tinawagan ko po agad si Yusek Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. Kaugnay niyan, mariing sinabi ni Aquino na kailangang bumalik ni Zaldico, harapin ng DOJ, ang Independent Commission for Infrastructure at ang Blue Ribbon Committee. Kailangan niyang manumpa at sabihin ng lahat ng kanyang nalalaman. Muli ring iginait ng mambabatas na dapat managot ang lahat ng sangkot sa anomalya, mabawi ang ninakaw na pondo at magpatupad ng mga sistemikong reforma upang hindi na maulit ang ganitong katiwalian sa hinaharap. Aniya, humigit kumulang 1 trillion pesos ang halaga ng perang nawala sa mga nakalipas na taon, kaya nararapat lang na magkaroon ng seryosong hakbang para maibalik ang nawalang pera. Kasabay nito, isinusulong ni Aquino ang pagsasabatas ng kanyang Senate Bill No. 1506 na tinatawag ring Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability o CADENA Act upang masigurong transparent ang paggastos ng pondo ng bayan. Ipasa po natin ang CADENA Act. Gumawa po tayo ng bagong sistema na mababantayan ang pera ng bayan. Pera na pinagkitiwala po sa atin ang gobyerno ng taong bayan. Sa ilalim ng panukala, lahat ng ahensya ng gobyerno ay inaatasang i-upload ang kanilang budget documents, kontrata, gastos sa proyekto at procurement details sa digital budget platform para maging accessible sa publiko. Oras na may sa batas, may parusang naghihintay sa sino mang opisyal na hindi mag-a-upload ng wasto at kumpletong impormasyon. Kabilang dito ang administrative at criminal penalties. Lalagyan po natin ng pangil ang CADENA Act. Kung may mga dokumento na hindi po ipapublish ng ahensya sa kanilang website o sa CADENA platform sa loob ng 7 araw, meron pong administrative penalty. At kung pagkatapos ng 30 araw, hindi pa rin naisa sa publiko ang kontrata, bill of materials o kahit anumang minandatong dokumento ng batas, magiging criminal offense po ito. Makukulong ang isang individual na nag-upload ng false or misleading budget-related information at ang provision na ito na penalty ay para panigurado na hindi po garbage in, garbage out ang mangyayari sa kadena. Ibig sabihin po, wala pong takas dito. Angelica Cara, CLTV 36 News.